ang ganda ng kasama mo ah. Sana all. Hi, boys! Berta, pakilala mo naman kami sa kasama mo. Apay nga rin nakaipit ata ni Palanet. Natangang rutin na nakakayang. Sumakas ni Pisto na eh. Amok, nagbuy-buya kay Tikasta. Nasang patak ni Manong ko dadya ni Tatay, agbuy-buya. Apay nga rati ka man niya. Kinatural lang mo tilalaki ang buhay Tikasta. Sigurado sis, mag-i-enjoy ka dito sa amin. Maraming nagwagwapuhang lalaki. Talaga? Oo, halika na. Hi boys! Boss Berta, ang ganda ng kasama mo ah. Sana all. Hi, boys! Berta, pakilala mo naman kami sa kasama mo. Tja! Sa akin lang kayo na. Tara na sis. Bye mga boys. Pagpalo ka pa katatapos. Wait a minute! Pitapi ads na, skip mo na. Siguro ka ah, ang magtutur. Uy! Storbo magitig, bibuhay tao. Anak tagaray! Ano tawag siya? Napan na eh. Sinulot na na. Ang takoy na ito naluwan. Hey! Nilakid na gito nga duwan, dalang arte asawa yon, nahilig kayo pa ilang. Ital na ayumit ah. Wala ko, di ba ako? Pagbibuya kami ya. Lumabas na julo ko, so ajay, napabuya kami. Agpalusot ka pa ilang, nagmayat lang aro tayo, kawiwit yung nga duwan, pero may paingar nga ilipit yung eh. Bak, tatay kapit ta. Baka tatay kapit sa likod ba eh. Wow, surbulata. Kabisado katan. Basta nagbibuya, karatata, malialigay. Gapo nga, buyak pa tikas ta Andres, araramidi mi mitatan. Weh! Ang kaman nagawi doon. Isturbo mga ito. Nagmay tibubuyami ko. Supay di pala gawin. La, paliisin da, kahit daman ituloy di buyahin da. Buyahin nyo kat day, nabang artek pa eh. Lagi talaga ating tao. Naging mamadiga pa ilan, kaya mo malaga magbuya. Supay Andres. Itsura na pala ka, nahihiligin na eh. Yung gusto bilhin naman nila pinyarado at parabas na. Nagado nga mo yun boy, i-play mo kit din, buya tayo, saka game na eh. Pilit pa eh. Saba na pinga tao. Sulap yung pilit ay. Bukot. Takatay mo. Pos. Ipos bitino na pala tao mo. Kaya mo na. Porado ka mo. Mapalong yung nabitin pa. Analay. Nakita niyo, baka tataw talikong. Tama, sige lang. Mata, ningato ng bak. Ningato ng bak. Inyangit din, binitin na pa eh. Karaw mga ito eh. May datong tangkin. Sagid mo. Buka talaga rutin ka din. Kita niyo, baka dalawa mas. Punang pudawan si kanay. Sis! Nag-enjoy ka ba sa Purok Subo? Barangay Chupape? Barangay Chupape? Oo naman, sis. Sa susunod, ipasyal mo ulit ako dun, ha? Oo naman sis. Basta, wag mo akong agawan sa mga boys ko ha. Oo naman, sis. Sige, diyan ka na. May pupuntahan pa kasi ako. Sige sis, ingat ka. Bye! Bye-bye.
na nga tabuybuyan dito dito. Hoy! Ano buybuyan nyo? Buya kami ti kwa. Balita, tamo mi ti mangyayari ti lubong. Apay nga rin nakaipit ata ni Palanet. Natangan ko doon na nakakayang. Sumakas ti pisto na eh. Amok, nagbuybuya kay Tikasta. Masang patak ni Manong ko dadi ni Tatay, agbuybuya. Apay nga rati ka man niya. Kinatural lang mo tilalaki ang buhay tikastog. Natural. Narigat Manong, masubraan nyo. Nakakita natin nga metrikan. Dres, bak, manakon. Tsakayan. Hajin tuling ah, pasang kanyak. Well, sige. Manakon. Ay, ako. Pero sa Andres, agawid ako. Nga title na di buya man. Damag pa ilan, nakita mo nakarutan. Tadji nga rutibik pagbuya kam dama, datakik. Data di paglayngam. Si Kamanong, madi ka pa panagawid. Kagawid dun, baka madi mapigilan nata. Pasaro naman gijay ubing mo. Tal na ka man tita, amok tal aramidag. Aging kukuna ka man nun Manong, kabisado kan. Nakadulaki nga muna ya. Hindi pa pananay papanamong. Sige, muna kon, ituloy mo ta pinagbuya mo, awan istorbon. Kisa sa ba nating ubing. Isa talaga tama na ya.